Hello guys! Welcome back sa aking channel. Andito po tayo ngayon sa paggupitan. Papagupit yung mga junakis ko. Ayan, mamimili tayo ng gusto nilang ipagupit. Yan, si junakis ko, Benz. Nauna na siyang nagpagupit. Ano kaya ang style ang ipapagupit niya? Habang nagpapagupit sa Benz, ayun, mga tatlo busy sa kakanood. Dahil magpapagupit din sila. Habang ako nanonood at nagbibideo. Aray, ayun pala ako, nagbibideo, kitang-kita pala ako. Hulaan ko ang gupit ni Benson. Siguro kalbo. Shout out kay Kuya, seryoso. Siyempre, halangan natatawa pag maggugupit. Di masisira. Charot. Pati ako, nakisilpi na rin. Malapit na din matapos. Pwede na. Ganda ng style ng paggupit ng aking junakis. Yan daw ang gusto niyang gupit. Pasilip nga kung bagay, kung guwapo. Wow, guwapo. Pwede na. Malupit na gupit ito kasi ganda ng pinagupit ni Kuya. Hindi ko alam kung anong style, kung shitty or tres. May number, oh. Kita niyo ba? Shitty o tres ba yan? Charot. And fairness, guwapo ah. Tuwang-tuwa yung junakis ko. Cute na daw siya. Buti na lang walang kumundra. Oops, may tumingin. Ako ang mas cute. Sumunod na yung pinata ko. Ano kaya ang style ng gupit niya? Seryoso din siya. Punta lang po kayo dito sa aming barangay, Malacanang. Magaling magpagupit si Kuya. Ang dami niyang customer. Dami ng customer si Kuya na naghihintay. Tuwang-tuwa din si Mark Noel dahil susunod na rin siya. Ayan, tapos na si Raymart. Sumunod na si Mark Noel. Ayan, gagwapo na din siya. Pasilip. So ayan guys, malapit nang matapos. Malapit na rin kami umuwi. See you my next vlog.